Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakapagluto po kami. Si Mrs. po nagluto ng, ano tawag dito? Kinamatisang bulad. Yan, kinamatisang tuyo. Tuyo. Ang sarap niyan sa kanin mga ka-studio. Kaya naghanda kami ng, yan, Isang kanin. rice cooker. Tapos, nagluto ako ng iskabitse na lapu-lapu. Yung paborito namin na isda. Ito ganito kalaki na lapu-lapu dito sa Cebu mga studio. Nagkakalaga ito ng 500 pesos ang halaga. Grabe mahal yung lapu-lapu pero masarap talaga. Worth it siya talaga. So, ayan mga studio, bago tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan. Mayroon na din kaming atsara na naman. Atsara. Kasi masarap yan sa... Yan na, start. Dito tayo, ha? Kuha ako. Sige. Dito kami magsisimula sa kinamatisang tuyo. Yan. Ito isa pa, ha? Laki niyan mo. Wow. Yan, magkakamay na po kami, ha? Gugas na po kami ng kamay. Kain po tayo. Wow, Laki naman. Yan mga studio. Unang subo. Tanggal na rin. Kalamig dahil pang. Sarap mga studio. Tamis-tamis. Galing luto no? Tinulungan po ako ng papa ko. Yung kamatis, matamis siya. Kaya masarap yung sabaw. Ayan, bulad ba lang. Maubos na yung kanin ko. Sarap ng kamatis. Sarap niya mga studio. Itong bulad namin na pinikas, hindi masyadong maalat, kaya masarap. Si Sax pala tapos na pong kumain. Opo. Kaya next time na lang namin siya isasali. Wala nang rice. Ginugil ko talaga kung ano English nito pa. Pickled green papaya. Atsara.
Ingat tinik na, ma'am. Mm. Pickled green papaya. At tayo ng rice mag-studio ay ano? Nami, gigas ka nung una eh. Imo man, hati tayo mo, busin natin to. Mm. Ito sa iyo, mang. Wow. Thank you, pa. Ito sa akin, ubusin mo na lahat ng kanin. Una naing bahaw, maun lang gini. Yan, ubus na. Una nang kumain si Sax. Ya, ito na yung natira sa amin. Subo ko mo. Mm. Hmm. Thank you, pa. Sa bitchin naman tayo, pa. See? Ito po ang gamitin ko. Hindi ko ito ginamit sa kuwan. Sinong kamay lang kami. Wow, ang laki nito ng skabitchi. Oh. Mm. Wow, grabe. Yan mang. Thank you, pa. Wow. Kain po tayo. Kalabo, unog. The best to na isda mga studio. Pinaka-paborito ko ito na isda. Lahat. Ito yung pares ito mo. Mm. Mm. Si Mrs. po, hindi masyadong nagluluto ba? Mm. Ako halos nagluluto sa bahay. Si Mrs. hindi masyado siyang nagluluto ba? Ito. Walang pong taga-kain. Pero ngayon po nagluto sa nito, ang sarap. Galing ko pala siya magluto. Kunin ko dito ma. Mm. Ikaw mag-add ka pa? Mm. Nakakamiss din po kasi kumain ito minsan pa, no? Mm. Sarap talaga yung tuyo. Mm. Kunin ko na to. Wow. Sa kabila ka lang mang. Mm. Dito mang. Para madami yung laman ba. Kutin ko na mga studio. Wow. Yan, dito ka sa'yo to. Ito maraming laman. Wala masyadong tinik pa. Si Saxo hindi kumakain ng ganito. Yung scabeche ba kasi mayroong sauce.
Ingat ka sa tinig ha. Mm. Excuse me po. Kami agis buwad eh. Mm. Patay mo rin, kulangon itong rice mo. Mm. Sarap po. Kain tayo mga kasudyo. Maraming salamat pala sa nanood sa adventure na outdoor vlog namin yung sa Ruro. Mm. First time lang din natin nakabalik doon pa, no? Mm. Pagkatapos nung After lockdown. mga 7-8 months ata kami hindi nakapunta doon. Mm. Nakalabas. Ngayon lang kasi bumalik yung tourism dito. Opo. Pero hindi pa pwedeng makapasok, hindi galing sa same municipality sa amin ba. Taga ibang kuan. Mm. So yung makapunta doon, Cordoba Hindi. municipality lang oh. Yung kung nakatira ka sa Cordoba, pwede ka doon. Pero kung taga-iba ka, ibang lugar, hindi pwede. Opo. Baka po kasi nagtaka kayo ba? Marami na pong tao doon. Marami na pong tao, mga kastudyo, kasi dito sa amin po, bihira na po yung positive, halos lahat naka-recover na ba? Halos wala na po. Pero nag-iingat pa din po kami. Sa lahat po nagsasabi po na mag-mask kami, hindi po pwede mag-mask po kapag nagbabike. Hindi pwede matabunan yung kuan ba. Airflow ng hangin. Lalo na pag nagja-jogging, hindi pwede po tabunan. Kasi masama po yun. Pahinit ng buwan. Kulangan kas bulag mo. So, Thank you. sarap talaga ng tuyo. Yuko na ko ng sabaw na. Meron ba bang? Tama na to pa din. Wala na tayo kanin mang ubus na.
Laki ng mata mang. Hindi namin kakainin ang ulo mga studio. Eh, yung mata, kay sak lang yan. Kunin ko to mang. Yung paksit lang sa'yo. Na. Ito is buko ka na kay. Dagko rin mo kay buko ko. Mm. Ilaw na lang yun to. Amo na yung buso mga studio. Dito na side mang ito mga ulo ng mga studio. Sabi na boss, unod ba? Sarap na atsara pa niya. Sarap. Busog na ko pa. Ubus naman. Amaris namin ng mga studio, tubig. Yan mga studio, maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Nag-enjoy talaga kami sa pagkain namin. Sa sarap po. Tapos kinulang kami sa kanin sa sarap ng ulam. Shout out muna kami mga studio. Shout out GM and GL Lamela from Binalbagan, Negros Occidental. Piluton and Cabaniles family. Michelle Gakusana from Ilagan City. Sixy BB Jackie. Ito po, VIP po siya. Nag-join siya sa amin ng VIP. Maraming salamat po, ma'am. Nagmumukbang din po sila ng family niya.
So, please check out din po yung channel. Maraming salamat po, ma'am. Thank you. Kimberly Kakbay Valjejos. Aisim Balkan from Japan. Arminda Kaaway from Brunei. Janet Caldito from Toronto, Canada. Crizel Mendez from Amman, Jordan. Kuyos Ibilin from Masbate. Rachel Lima. Majamay Zabala. Ito po mayroong channel. Regina Sarmiento. Crisanto Patos. Jiswin Jeff Lee from Cagayan de Oro. Junjun Vlog. Ito po mayroong channel. Shout out, bye. Shout out. Pamela Joyce. Ito po mayroong channel. Nagmumukbang din po sila. Ay, Mama Idol. Maraming salamat po. Nicanora Mumbai from Tisa, Cebu. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na episode. Bye-bye.